Eto na mga bossing ko, yung inaabangan yung soundcheck. So ngayon, nag-aabit tayo dito sa MIUI 125. Ito yung ating canister, oh. Kauna-unahan, si bossing yung magpapaabit ngayong araw. Yan, shout kila bossing. Hapon pa to nag-aabang si boss eh. Kaso na-delay nga yung truck. Ngayon siya pumunta para rumoksi. Saan pa galing, boss? GMA boss. Thank you, boss, ha. Ayan. Kapitan natin to. Sa pag-i-install mga boss, basic na basic lang yan. Tanggalin nyo muna yung stock pipe. 2 tornilyo lang naman yan. Saka dito, sa ilalim. Then, kabit nyo na yung elbow. Basic na basic mga boss. Kayang-kaya nyo yan i-DIY. Pero kung wala kayong tools, libre kabit yan dito sa shop. After natin sa elbow, salpak na natin tong canister. Etong M3 mga boss, meron yan libreng spacer. Hindi na tayo gagamit ng flyball or nut. Nag-provide na mismo si HUN ng sariling spacer neto. So ayun, nakabit na rin natin yung spring at ito, nalock na natin yung clamp. So ngayon mga boss, soundcheck muna natin na merong silencer. Okay, walang singaw. Sige, bomba. Yun. Okay, yung tunog niya mga boss kahit may silencer. Try naman natin mga boss ng walang silencer. Ganyan lang magtanggal mga boss ng silencer. Gamit lang kayo ng Allen 4mm na ata to. Pubunutin nyo lang to. Yon, ito yung libreng silencer. Ngayon, soundcheck naman natin mga bossing ng walang silencer. Take note mga boss yung usok na lumalabas, normal po yan pag bago yung muffler. Katagalan po ay mawawala rin yan. Grabe mga boss, rinig nyo, napaka-pogi tumunog. So ayan, bombahin na natin to. Grabe yun, no? Low RPM pa lang. Grabe. Ang sarap sa tenga, mga boss. Uy! Solid, mga boss. Napakaganda tumunog. Try naman natin to mga boss, high RPM. Grabe. Napaka-solid. Try naman natin to mga boss, i-test drive para malaman natin kung gaano ka-solid habang tumatakbo. Grabe. Swabe, tumunog mga boss. Hindi siya bulahaw mga boss. Pero napakasarap sa pandinig ng tunog nito. Eh no, sa mga trip yung gantong tunog. Alam nyo na. HUN 5 na version 2. Available yan dito mga boss sa KCC. Grabe yun mga boss. Sobrang sarap sa tenga ng tunog netong HUN V2. Hindi siya bulahaw. Talagang safe ka rito. Kung gusto nyo rumoksi ng HUN 5 version 2, available mga boss dito sa KCC. Located tayo dito sa Dasma, Cavite. Pin nyo na lang sa map, KCC Moto Parts Sampaloc 4. At kung malayo naman kayo mga boss, pwede kayo rumoksi sa ating online store. O kaya ayan, sa Gedli, may basket tayo dyan. Pwede rin sa comment section. Proxy na mga boss dahil mabilis lang yan maubos.